Mahigit-6 na puna ang namatay sa matinding bagyo ng yelo sa Amerika. Epic, once-in-a-lifetime weather disaster ang tawag dito ng governor ng New York State. Kabilang sa mga pinakatinding napuruhan ng Buffalo Region sa New York. 4 na talampakan na taas ng snow roon. Patuloy ang pag-ulan ng nyebe sa maraming lugar. Sa estado ng Utah, isang aso naman ang sinagip matapos may stranded sa isang bundok. Naibalik na siya sa kanyang pamilya nitong linggo, araw ng Pasko. Hindi lang po sa US at Canada ramdamang matinding taglamig dahil bumaba rin ang pag-ulan ng nyebe sa Mexico City, kasabay po ng pagbaba ng temperatura. Bihirang-bihira ang snow sa Mexico City, kaya natuwa po ang ilang residente na gumawa ng mga snowman at snowballs.